What's up guys? I'm back. And guys, ngayon pupunta tayo dun sa Paranaque sa 3H Automotive kay KAP Henson. Siya yung nag-change oil talaga ng mga accent karamihan. So dun na rin tayo magpapa maintenance kasi lalabas na natin yung accent sa kasa. Ang plan ko kasi sa Shell talaga magpa-maintenance, kaso bigla na nang nag-chat si KAP na yun, pwede nga daw, may schedule na ako ngayong araw, pupuntahan ko na lang, nasa SLEX na ako. SLEX yan. Umulan eh, pero buti tumigil na kasi basa lang yung kalsada talaga. Go guys, pupunta na tayo, let's go! Ayan guys, makita nyo 25,331 kilometers na yung natatakbo ko. Tapos hindi ko alam kung kailan dapat talaga to, 20,000 o 25,000. Pero yan, kailangan natin magpa-maintenance since ang huling PMS ko is mga around 18,000 ata. Diesel every 5,000 siya. Yun, pa change oil na tayo. Let's go. Guys, malapit na tayo kay KAP Henson. Malapit na, mga 3 minutes na lang siguro. Ayan guys, nakikita ko na yan place ng mag-change oil. Ang dami. Ayos, mag-beetle, ganda. Ganda. Ayan guys, nandito na tayo kay KAP, na sa loob na, naka-parking na. Ayan, tingnan na tayo na pipila. Ayan, nagpa-quote na tayo kay KAP. So, ano kuya yung mga kasama na sa maintenance? Engine cleaning 6.5, tapos 5 liters semi 10W40, 5 liters flashing, oil filter, air filter, tapos EGR assembly cleaning, intake manifold cleaning, injector cleaning, valve cover cleaning, camshaft cleaning, intake port cleaning, top up coolant, engine wash and detailing. Additional AC filter. Nililinisan ng intake manifold. Ito yung papunta sa EGR. Yan o. Ganda rin pala dito sa Kalakap. May Pwede maglaro. panlibangan habang naghihintay ng PMS Airsoft. Tayo ni Kuya Domski. Ano ba to?
Sige, taas mo. Baba. Yan. Yan. Airsoft. Ayun, tatargetin natin yun. Yung hanger, yan. Natin. Sige. Guling. Matama ba? Yes, sir. Tingnan mo yung sight niya, yung sight. Yun, no? Automatic. Na-try mo na ba? Di ba? Ayun, ilang bala sa isang bala? Pwede niyang maubos tong isang load mo. Oh? So, ganito. Lalagay mo lang siya sa automatic. Yan. Parang tunay na baril na yun, no? Salpak. Release. Fire. Uy! Parang tunay na baril. Kita nyo yun? Ang bilis eh. Ubus na isang rat-ratan. Nakala mo, rifle eh. Galing. Ayun. Ayos. Hey guys, brake cleaning naman. Ginagawa, brake cleaning. Repsol injection 10W40. Oil filter. Bago eh. Tahimik na ng makina. Ayan. Ayos. Okay na, tapos na pa-maintenance. Tapos na. So, Ingat, next time. Thank you. Sa mga gusto magpa-maintenance, visit lang. 3H Automotive. Service. Yun. Saan po yung ano nyo? Exact address? Located at UPS 4, Sukat, Parañaque City. Yun. Hanapin nyo lang si KAP. Pabook na kayo. KAP Henson. Yun. Negasyon. Top Team Accent Team Philippines. Accent Philippines. Yun. Okay, thank you. Thank you. Yeah. Ito sila kuya nag-ayos. Yes, thank you. Thank you. Oh, so ulit pagka ano. Thank you kuya. Balik ulit. Balik ulit. Salamat. Thank you. Testing natin kung gumaan nga. Tahimik na makina eh. Ibirit ko. Let's try.
Guys, sulit na sulit yung binayad ko dun. Nilinis, nakita nyo naman sa video. Ang linis ng ano, nilinisan yung intake manifold. Ang dumi-dumi. Naltan yung mga filter. Nilinis talaga. Finlash talaga. Yung iba kasi, pag check mo dun sa dipstick, maitim pa rin. Ito, ang puti. Ang puti na siya. Hindi ako puti, gold. Okay, sulit. Uwi na tayo guys. Thank you sa mga tumapos itong video na to. Hit subscribe, like, and hit the notification bell. Bye.